snack time. With royal orange and cold mine. With pandi puno. Kapit na matapos, na lang. Isang container na lang. Kain mo na ba na? Okay, so here we go. Ayan, ang daming. Okay. So we will be washing it here. Ayan. Sobrang daming anong trapo sa Tagalog? Pamunas o basahan. At ang maglaba ay Kulang. yan. Yan ang labandera. Yan. So, kami dalawa labandera ngayon. Okay, Valentine's natin. Okay, let's go! So, ito sabon na kaming dala. Tapos yun na, pinabag na namin sa tubig. Tapos yan. So, yan, titigil. So eto, ako ang nagbabanlaw muna, hindi banlaw. Kasi yung banlaw pagkatapos ang sabon. So ako yung ay first banlaw, tapos binababad namin dun sa may balde na sabon na tubig. Tapos mamaya tutulungan ko si wifey na kuso-kuso. Yung sa akin, ikupon ko na lang sa bato. Tapos pagkatapos, yun, babanlawan na lang. So, babayanan yung pangkati sa pandaraba. Ronel, dyan na ni Ronel, Ronel, di alam ni dire, ikaw na lang kurang. Handangan. Handangan? Handangan. Ano yan?
Okay, so that will be our shade. Yan. Oh, si. Okay. Yan. So, thank you so much, Ronnie. Nalandungan ni si Ate Didin. At least. Yan. That's ayan, so dahil mainit na, thank you so much sa aming kaibigan. Ayan, si Ronnie at si JR na medyo pinupos tayo. Ayan. So, ang din, kakontinue na ka. Oh. Salamat sa pagkakasok, balik ka. So, ayan. So, aming kaibigan at binigyan kami ng shade. At kasi sobrang init pa dito ngayon. More or less ngayon nasa 7 AM na tayo ng umaga. Okay. So, here we are. Pasalamat ni JR o ni Ronnie nga mga chick boy na nagwani sila ron, nga mga gwapong tao man eh. So ilan na ipasulod ang among nilabhan. Ya, sa pagpahanay na diya sa sulod ron. So while we are still continuing, kasi ang dami pa. Yan. Okay. Hindi din sexy pero ay na. Wow. Salamat kini ani nilang duwa kay ila kaming giulungan. And snack time. So, it's snack time with my wifey. So, pabili kami ng snack. Ganda ng bata din eh. Okay. Here we are, and the last piece. Ang last piece na yan at andun na. Yun, ilalagay na namin sa sako. At ayan, so Thank you. so thank you so much sa lahat ng nanonood. Kung manonood pa, yan, may kawayan sa aming Mag Family TV. So thank you so much sa aking malalag. Bye-bye! Yay! Okay, so doon na. Yeah, salamat kayo. Okay, hatol makita rin kita. Wow, so muna ako mga gwapong amigo dire. Si Ronnie ug si Gian maulawan kayo. So, na among labanan. Woo! Thank you.